Yun. So, tricycle muna tayo ngayon. Tricycle. Tricycle. Na. Kuya, pares pala kami ng kuya ng damit ah. Parang pares kami ng kuya ng kulay ng damit ah. Tricycle muna tayo ngayon. Tricycle ba? Tricycle. Pupuntan tayo doon sa ano, bundok. Kinakasap sa bundok nila. So yun. Ito na yan. Dito na yan. Saan ba sila? Ha? So, commute muna tayo, commute. Commute tayo. Oh, ang daming background music. Tayong nagbibideo okay. So, ayan. Sila. Yung sasakyan natin nandun sa Pure Gold. Dahil kumakanta. Yan. Si bro. Hello! Malapit lang dito? Oh, dito. Saka tayo dito. Papalo ng pets! So, dito na tayo. Ayun na sila. Ayun. Ito yung masarap. Masarap tong gulay na to. Ito. Kamansi. Kamansi tawag namin dyan. Kamansi. Papunta tayo ngayon sa kubo ni Kuya Dan. Ayun sila. Ito sila. Ayun. Aratilis. Oh. Puno ng aratilis. Ako, may aso. Yan o. Yan sila. Ito na daang bakal. Ito may puno na naman ng aratilis. May bunga ba? May hinog ba? Maraming bunga. Wala akong makitang hinog. Ah, ito. Taran! O tayo. Sarap to eh. Oh, grabe. Sobrang init. Sitaw. Dami na tayo ng sitaw. So, dito na tayo. Tao po ako! Mangulit na tayo dito. Hello. Hi! Hello. Nakaano ka? Ay, basa pala rito. Ano yan? Nag-swimming din dyan. Nagsasabi sila dito. May aratilis dito. Ito, maraming hinog to. Na aratilis. Kasi hindi natin maabot. Dito tayo. Ang maabot natin. Daming lang puno ng aratilis. Yung pinya nila oh. Pinya. Dami nilang pinya rito. Walang hinog. Ah, mayroon kaso matataas. Masarap to aratilis. Wala akong maabot. Matataas. Ito. Ayan. Ano ba yan? Boom. Ito. Yan o. Magakuha tayo. Aratilis. Dami dun sa taas oh.
Madami sa taas. Lumaabot. Nagputik dito sa ano kanina. Wala ka bang panungkit dyan, Kadan? Wala ka bang panungkit dyan? Yun lang ka namin. Tayo mo yan. Hindi, panungkit ka ako, panungkit sa Ratelis. Langka. Malit pa! Malit pa yung bunga. Ano? Alit-lit na puno pero may bunga na ano. Ito lang yung puno niya. Langka. Ano yung tawag niyo dito? Ato kadyo. Wala Ratiles? Ha? Oh, yan. Kumakain kayo na? Oo. Masarap yan. Oh, asan? Tubo? Asan? Ah, tubo ba? Akala ko unas. Unas. Dave, oh. Kuhanin mo, Dave. Tangos ba? Kaya mo na David. Ayun, nalaglag. So, wait lang. Mamuha muna ako ng Aratilis.